Hello guys! So for today, ang gagawin natin ay i-add natin sa network. I-add natin yung karastar network sa ating metamask wallet. So after nyo ma-download si metamask wallet, open nyo siya. And then, ito yung pinaka-interface ni metamask wallet. Click nyo tong tatlong line na to. Then, settings, and network, and then add network. So, ito. Dito, sa network name, type nyo karastar. Sa RPC URL, https ito yung i-input natin. Yan. https://beta1endpoint.karastar.com. Sa chain ID 111, sa symbol is XDAY. And then add lang natin siya. So ako meron na ako kaya hindi ko na siya i-add. Pero para sa inyo na mag-add network pa lang, ito po yung mga i-input nyo. Karastar, https://beta1endpoint.karastar.com 111, tsaka yung XDAY. So after that, i-add nyo lang siya. Pagka-add nyo, back natin. Yan. Lalabas na yung currency na XDAY. So yun lang po. Ganun lang po kasimple. Salamat.